If you're in need of alternative medications for your native chickens, probably have a lot of questions, such as will it is more effective to control infections? Does it improve the immune response of the flock or even how can it help the consumers of the processed native chicken? We have years of experience in raising native chickens in thousands of numbers and using our developed phytomedicines. Phytomedicines are alternative medications derived from plant extracts that have undergone a series of studies to establish the standard processing, concentration, and packaging for it to be users friendly. We are introducing the CPU garlic tea, a new innovation that helps to prevent and control infections due to Staphylococcus aureus. All you need is to submerge a tea bag over 15 liters of clean drinking water overnight and offer it in the morning among the chickens. It also enhances the growth performances of your native chickens by enhancing the immune response of the infected flock. Our studies further showed that it effectively reduces the cholesterol and uric acid level in the meat and eggs of treated chickens. A healthy and safer option in mitigating the Staphylococcus aureus while producing nutritious native chicken products. So, what are you waiting for? You could contact the given numbers for more information and orders. Magandang araw maka native sa makyong bahagi ng Pilipinas at saka sa ating mga OFW na patuloy na sumubaybay po dito sa ating programa no? uh, sa Philippine Chicken kami po ay bumabati sa inyo ng magandang araw. No sana po kayo sa mabuting kalagayan at saka safety po tayo ng lahat-lahat. No? So, sa lahat po ng mga followers natin sa Philippine Chicken. No thank you thank you for the trust to Philippine Chicken. Uh, we are always here to support you in terms of technical services. Diyan kung bakit na that uh, if you have no questions, uh, kindly write it in the comment section below. Uh, again, this is your host, Dr. Jaime C. Cabales, Jr. Kasama na po ang uh, personal uh, staff ng Team Chicken uh, at saka sa aming president at Dr. Turo Sorobles na uh, kami po bumabati po sa lahat-lahat sa inyo. So, mga uh, nakaraang episode natin, uh, palos tuloy-tuloy na ito. Kaya lang yung presentation natin is more on what they call the uh, uh Uh, 15 minutes presentation uh, para at least kahit paano po araw-araw uh, po masubaybayan po na no, uh, para hindi naman lahat-lahat ng panahon nyo no, maubos dito sa pagpanood sa primitive chicken uh, at isa paano po um, ang kalaman po ninyo no, malagdagan at saka kung sa tingin po nyo na makatulong uh, you can download the uh, uh, videos that I have na no, hindi po namin didilit yan uh, para as your guide na uh, para hindi tayo time na ma ah, makasim, nakalimutan ka uh, balikan mo na lang ang, ang presentation natin para at least uh, uh makabigay po ng uh, gabay po sa inyo isa kasi to sa mga nakita namin event uh, event with the number of the case of, uh, with the case that we have conducting seminars and webinars yung bucket na <laughs> kung, kung, kung pa yan po ninyo dito sa Pilipinative Chicken madalang po kami may conduct ng webinar na uh, kasi, kasi the way I look on it and the, the previous seminar that I have webinar that I have parang hindi maganda <laughs> oh uh, hindi naman kasi pira-pira to no? income so ang sa amin dito is that talagang makatulong po yung kung bakit na kami po uh, busbusong po kami na tumutulong po sa inyo. na uh, kahit 15 minutes lang, yung sabi ko, pili bang paglaan na natin ang time dito. So, in behalf of my personal, uh, mga tumat ang sumasagot kasi palagi sa mga uh, queries niyo po is uh, tatlo yan. Si Miss Dana po, uh, yan ang aming chemist. Lahat-lahat <laughs> kasi microbiologist pa yan. <laughs> uh, pasok lahat. Uh, negosyante pa yan na si Miss Lucin na siya naman ang responsible naman sa mga queries niyo no in terms of purely marketing na no. uh, si Sir Jan naman ang responsible naman no para sa ating uh, support services no sa mga technical na uh, kailangan niyo pag nakaposa, nakapunta kayo dito at saka kung makatawag kayo no uh, uh, pag may may katanungan kayo siya kasi ang isa sa expert namin dito basta pag usapan manok sa isang, isang tingin palang sa isang, tingin pa alam ko pa sa keto la asa isang tingin pa lang alam na kung ang manok po niyo yung patuka na ginagamit po niyo is highly digestible or not at saka si Sergeant Pitch naman is responsible para po sa paggawa ng mga patuka po ninyo yung kung bakit that uh, sa mga napadala na po ng patuka diyan sa Cebu po uh, maraming salamat po sana po makatulong yung uh, CPU Peace diyan tandaan natin that the CBOP is free from antibiotics and the uh, synthetic chemical po. Ang bakit na ang lasa ng karning manok po is iba. And uh, sa mga dyan sa Davao area, no, especially on the uh, medyo nahirapan pa si Ma'am Dana maghanap-hanap ng cargo ship papunta dyan sa inyo, But yung sa kagaya naman po, uh, thank you, thank you no, for the uh, uh, trust na dito sa Central Philippine University uh, Bento Dos uh, na mabili po from the Palawan area. No, oh, thank you, thank you. Uh, sana pa makatulong yung CPU feeds po dyan sa inyo. No. Uh, ang atin dyan is that na at least uh, uh, kasi sa mga tumutanong dyan, no, uh, uh, you can browse the page that we have na may mga area dyan na pasok na namin sa so, para at least direct na kayo dito sa amin pala ng middleman para at least uh, mas makamura po kayo no uh, kaganda kasi the quality of the uh, meat na manok po niya at uh, saka technology wise no paki paki sunod lang uh, makita niyo sa page namin yung mga technology namin diyan yung uh, you can copy the technology that we have para po uh, uh kahit paano po, makatulong po kang Philippine Chicken. Yung kabakit na we are supporting this technology no, to this uh, Uh, live stream program para at least uh, makapagkwentuhan po tayo ng konti uh, dito po sa ating uh, page. Sa so, mga hindi pa nakapa-subscribe at saka nakapalo di kaya nakalike sa page natin, no, like na lang at saka kung sa tingin po niyo makatulong po ang diskusyon natin, no, pakishare na lang po sa ating mga kakilala dyan. No? At saka sa mga nagbibigay po ng stars no, ang uh, Philippine Chicken po, tapos puso po kaming uh, po pasalamat po sa digital gift na binibigay po niya. Uh, okay lang kung digital gift ang, sa mag-single kami na <laughs> tawag dito ng webinar pi na hindi niyo naman lahat-lahat ma makuha. Sayang po. Now, we uh, we'll be opening the opportunity then if uh, matapos po lahat. Yung kung bakit na minsan pag natanong kayo And the uh, PM ang sumasagot kasi dyan is uh, either ako o si Ma'am Dana. Uh, yung ko baket na kaya lang problema natin pag nasa private message kasi konti lang masagot natin. Yung ko baket na ginawa natin to para atis makatulong po sa inyo. Now, continue tayo sa diskusyon natin. Uh, we will discuss about the first week pa lang. No, first week pa lang, ang technique noon. ma no, nyo yung video natin kagabi. Eh, no nakadarang araw para atis makita nyo. Now, the other one is in terms of uh, uh yung isa pa don is what they call the garlic tea. Na uh, garlic tea naman kasi Uh, baka sabihin niya na mahirap gawin, hindi mahirap gawin yan ah, ang gawin po niyo yan ganito yan uh, if you have what they the oven uh, yung hindi kaya dehydrator yung dehydrator kasi yung uh, pang, pang patuyo ang critical niya kasi is temperature hmm. so dapat ang temperature nyo hindi masalit init pag binilad nyo yan uh, tingnan nyo lang na hindi masalit bilad sa araw para at least panadry sa igiling nyo lang, pag giling ang gawin niya baka kayo bilihin na kan bilihin kayo ng tag dito nang uh, tea bag empty tea bag uh, 5 by 7 nagyan niya ng 5 grams at uh, saka gamitin na uh, uh, that is the, the way and how you can develop your own uh, garlic tea bag no, uh, That is one way that we could share sa inyo uh, Mga technique na yan uh, Para at least kahit na paano po uh, mabawas-bawasan yung gastos nyo Ang garlic tea bag, ang garlic tea kasi uh, based on the study that we have dito po. Mabisa po sa in terms of the prevention. No, pero kung sa tingin niyo naman, alanganin kasi sa simple kasi may mga dinadagdag pa kami dyan ng iba na ingrediente no, on the, the one that we are processing and selling it on the uh, market. na no, uh, you can contact Ms. Dana po uh, sa number dyan na makita po nyo sa page natin uh, if you want to buy the garlic tea na no, mas mura kasi yan. Ang isang pack ni Ma'am Dana na that is about 5 uh, uh, sachet, no? 5 tea bag na no, that is about uh, 80 pesos lang. No, but ang isang tea bag niyan that is good for 15 liters of tubig. Gawin niyo is submerge niyo for uh, a night. And then pag umaga, yan ibigay nyo sa inyong mga sisyo. Walang problema kahit araw-arawin po nyo yan. <laughs> no, ang pinag-iba kasi ng garlic uh, emulsified concentrate naman is that is more on what they call the PIDs. Uh, bakit po na ang mode of administration natin is pinibigay natin sa either in the patoka or in the tubigan? Kasi pinag-usapan natin maramihan, mahirap ang kapag inisa-isa mo yan. Yung kung bakit na yung pinakabilis na malagyan natin is yung patokaan or patubigan. Yung kung bakit na ginawa natin ang paraan and how we prepare it na uh, parang ganon but as I mentioned na pili nyo gamitin the, the, the uh, gaya na sinabi ko kanina ina na you prepare your own medication para at least mas makasave kayo but in in the event na sa tingin nyo uh, medyo alanganin kayo sa chimpo uh, you can contact uh, Miss Dana para sa order po nyo we are we are, we are We are sending the uh, phytobiotics uh, uh, sa buong Pilipinas po. No, Ang uh, we have the courier po na na pinapadalhan po natin. No, uh, pwede nyo magamit yan kahit na sa ating mga panabong dyan, sa page po ninyo, uh, sa kasanitib po, uh, kahit na sa layer po ninyo, sa boiler, pwede po nyo magamit yan uh, para mas makamura po kayo. Now, in terms of sabi natin is that na uh, in the first week of age, na uh, uh, as, a, as, as a rejoinder uh, of what we have discussed uh, uh, noong nakarang araw, ang first one may kasi is very critical. Sabihin natin na uh, sabihin mo pa na yung yung sisiw kasi dok on the first week ang sigla-sigla po naman. O nga. <laughs> Para second week uh, namlay na manok mo ng mga sisiw mo di ba? Uh, bakit? It is because on the first week na doon na accumulation. Yung ko bakit na kahit if you are if you are, if you are the one hatching the chicks eh, possible po kahit at sa incubator nyo, linisin po ninyo, i po ninyo bago nyo lagay ang itlog. Bakit? It is a good avenue for the propagation of pathogens. Yung ko bakit, dapat nandoon pala pa lang sa simula, umpisahan mo na. Umpisahan mo na. Para at least paglabas na, paglabas ng sisi, wala ka ng problema. Yung ko bakit na sabi natin is that if you'll be using the plant extracts na no, habit be done on the first week, para at least yung mga mikrobio hindi makapasok no, uh, sa katawan ng inyong mga manok. Hmm, isang prevention po yan para at least kahit na paano po uh, on the second third week po tuloy-tuloy na yan na kung saan po uh, for as long as the infection on the first two weeks po hindi ganun katindi ibig sabihin po hindi naman lahat na sabihin natin na para walang sakit ha tandaan nyo basta yung manok po ninyo uh, nabubuhay yan na talaga may infection yan kaya lang ang, ang, ang sa atin naman dito because in the observation that we have done na no? Uh, kahit na sabihin natin that we were able to have it be modified on the control condition, the mortality even increases up to 20 Yung kung bakit that uh, we the Central Philippine University together with the Bureau of Cultural Research, uh, Bureau of Cultural Research of the Department of Culture, no, we joined hand no, on the development of this uh, phytobiotics. Na kung saan po, sa so, ngayon po, using the, the discoveries that we have in, sa so, ngayon po, uh, halos uh, tatlong tanim pa lang ang ginagamit namin. <clears throat> But we are now uh, uh, finalizing the study that we have para po na sa susunod no, we can add on more of the plant uh, plants or crops na makikita po dito sa atin na pili po natin magamit as pantambas sa mga sakit. yung po, bakit na observation nyo, first week walang masero masakit pasok ano second week third week hanggang fourth week doon na uh, ang tindi ng sakit yung kung bakit sabi ko noong nakarang araw pili bang uh, the first week bigyan nyo na na ang isa yan sa manakita namin that we are using here at the research station ay the garlic emulsified concentrates medyo may pagkakomplikado kasi ang posiso sa paggawa ng garlic emulsified concentrates na pag uh, the investment in terms of equipment kasi medyo mahal kasi ah' uh, yung kung bakit na uh, if on the farmers level ang suggest namin is that if you can't have the, the, the fresh one no na kaya sabi ko ngayon nung no, na karang araw na pili lang kaya sa tubig <coughs> o kaya din sa tin yan pili niya magamit yan but uh, yung ibusipay ko sentre sa si you need particular special equipment na sa kamay kamahalan kasi now ah uh, as what we mentioned that uh, if be using the garlic emulsified concentrates, gawin po ninyo yan, uh, one teaspoon for every one kilo of CPU booster pits. This is proven yeah. And using the technology that we have, the wireless pooling technique, mas mapababa po ninyo ang gasto. Ang, ang kandahan kasi yan, if that uh, will be using it, and then the design of housing that we have, the pre flow of air ang accumulation kasi doon kahit the dust yung bakit na sabi ko ang yun nung na episode natin that if you'll be using the Rizal, pwede bang iwino yung muna, panginan nyo muna para ma yung mga kabuk like, niya. And then, screen ang gamitin nyo para at least yung mga na dudurog na, na Rizal ma, mahulog sa ilalim. No, and that is one way and how we keep on. No, dito sa so, mga session na kahit sabihin natin na kahit na walang incandescent bulb yan, no, kahit na walang uh, pile, uh, pit heater, but the survival rate is sobrang taas na seldom we can have the mortality na sabihin mo 5% uh, seldom mangyari dito yan sa amin we're given the, the the communications that we develop here at Central Philippine University ito kasi ang nakita namin that one way and how we can help is that uh, the design and the inputs no ang ang mga pantambal sa sakit kasi pag you will be highly dependent on the market mahirapan po kayo bakit na kahit nasa tubig kasi ang tubig kasi uh, hindi natin may talaga yung staphylococcus so ikula yung kung bakit that uh, if you'll be using it no uh, kahit araw-arawin nyo lagyan nyo lang po ng uh, uh, bawang po yung uh, binayon na bawang o baserated garlic Uh, uh, sa tubig nga para at least if there is what you call the E. At the same time po, alam niyo kasi meron niyang kasing uh, natural growth boosting uh, compound po ang uh, garlic. Uh, so ganyan po katindi. Uh, kaya lang ang isa sa nakita natin is that uh, basta kaya niyong gawin, gawin po niyo dyan mismo sa mga bahay-bahay po niyong para at least nakasave po kasi. Nagdagan uh, pa natin sa masusunod na mga araw ang ating kwentohan Uh, kaya lang yung ating time ngayon limited tayo no? uh, nakakain din yung uh, at least na yung yung kaalaman mm -hmm. na namin sa yong araw po na no? nakadagdag naman po sa inyo again, if you found our uh, presentation dito uh, informative, uh, kindly uh, like, uh, follow or uh, subscribe to our page and if you found it is uh, informative no ah kay ni Sir sa mga kilala po ninyo at saka sa mga nagbibigay po sa amin ng digital stars no thank you thank you for the digital gift that you're giving to Central Philippine University na uh, uh, thanks for the love uh, thank you for the love for to anything uh, to Philippine native chicken again this is your host Dr. Hamisi Kibales Jr. na mabati po sa inyo uh, God bless and keep safe and uh, see you naman sa susunod episode ng ating programa see you on The, the next episode uh, of the Philippine Native Chicken Livestream Program. Is free-range native chicken susceptible to internal parasites? The native chicken in the free-range condition is loaded with internal parasites when they reach two months and older. Raisers believe that raising native chicken in free range conditions is cheaper than semi controlled conditions. However, the infections due to internal parasites threaten the flock's health. The presence of these organisms creates stress among the infected chickens and makes them vulnerable to other pathogens. Our field studies showed that the chicks aging two to three months old have a vast population of internal parasites. The roundworm Ascaridia galli was the prominent species among the parasites. This worm is the reason for having native chickens with bigger body sizes, but has lighter live weight. latter the infections like chronic respiratory infections infectious coryza and others follow due to the lower immune response of the said chicken when do the internal parasites start to infect the chicken the infection started as early as a few weeks old The grazing behavior of chicks with their hen allows the former to acquire viable roundworm eggs either in grass, soil, or even in contaminated equipment. Once it enters the gastrointestinal tract of the chicks, it will start to incubate and hatch. The conditions within the gastrointestinal tract favor the hatching of eggs and the growth of larvae of roundworms will take about three to four weeks to hatch after hatching it will take 35 days for the larvae to become sexually mature and begin to shed their eggs when is the best time to administer dewormers apply a dewormer as early as three to four weeks old and have it be done every two weeks possibly select and helmintics having ovicidal effects The active compound within such a dewormer can lead the fertile eggs into unviable ones for hatching The applied dewormer can cause death to larvae and the developing embryos in the eggs through these actions